Diyan sa ano? Kahapon lang yan. Kahapon lang ho. Basta galing lang kayo sa bayan. Sa bayan po, tapos sa dentist ng anak. Yun lang. Tapos bigla na sumakit yan. Nag-ano po kami ng Sige, upo kayo, te. pagkahin ng anniversary ng... Parang hirap kayo maglakad. Masakit po. Lalo na po kanina. Maupo ako ganito, mamaya hindi ako mapakali, tatayo. Titignan natin, ha? Lahat. Marami pa. Ubos. Lahat. Tanggal. Simula ulo. Hanggang pa. Kita. Sige. Pababa. Tapon sa lupa. Sige. Siko. Balakang. Balikat. Itapon sa lupa. Sige. Konti pa. Tanggal. Marami pa. Ilalim na pa. Sige. Sige. Sige, kalas. Huwag ka nang papasok sa loob ng katawan niya, ha? Kalas. Ulo. Kalasin mo ng dalawang kamay mo. Kunin mo. Kunin mo yung sakit. Lahat. Tapon mo. Lahat. Tiyan. Lahat. Tapon. Lahat. Sikmura. Dalawang kamay. Konti pa. Meron pa. Physical tayo. Lahat. Marami pa yan. Balakang. Lahat. Tanggalin mo. Pati hanggang dito. Lahat. Dalawa. Tapon sa lupa. Hinto mo yung kamay niya. Bilat mo yung mga mata mo. Sige. Ano sa kamay? Saglit lang to. Kabila na lang. Yuko. Sabihin mo in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagpapa. Tayo. Lakad. Tingnan mo kung mabigat. Magang mabigat. Ah? Sige, pagpag mo lang. Sabihin mo in Jesus' name. Ipagpok mo sa gano'n mo. Hindi. Tumalon-talong ka. Lakad hanggang doon. Tingnan mo. Tumalong ka. Sabihin mo in Jesus' name. Talon tayo ng konti. Maid lang. Sige. Ano? Mabigat magang. Nawala ng sakit. Dito lang po masakit talaga. Diyan lang. Opo, dito. Pero ito totoo, ha. Hindi ko yung ginawang kwento dahil hindi naman tayo magkakilala. Ang sabi ng Panginoon Kristo, hindi siya nakaupo sa driver side ng tricycle. Kung hindi malapit lang siya sa bungad ng motor. At nakita ko, nakausap mo siya, pero hindi ko lang alam, hindi maayos, pero hindi yun ay driver nyo. Basta siniyaya lang kayo sumakay. Tapos ngayon, wala na sakit. Lakas ng usog. Pero konting-konti, hindi katulad kanina na hirap na hirap kayo. Tsaka nagbago na yung mukha niya, te. Nagkaroon na ulit ng kulay. Namumula ng labi niyo. Mawawala na yan, te. Konting-konti na lang. Gapitik na lang yan. Hindi katulad kanina. Ingat sa pagbiyahe. Kung hindi, makakaalis kayo sa ibang bansa. Lakas ng usog ng lalaki. Kaya baka nga, sabi niyo, nakapula ka pa. Baka nakita ka, ikaw si Jezabel. Lakas ng usog ng lalaki. Sige, salamat, ha. God bless, oh. Ingat-ingat. Thank you.